Yan. Ito po. Sige ate. Ayan. Sarap. Ginatan. Uy, umulan. Ito po. Ayan. Yummy. Ay, ate. Ate. Kaya kapag wali, ate. Ha? Wag na ko isama niya. Wala namang mukha mo ate. Ginatan lang. Yan. Kuha pa ako ng ano. Sige po. Sarap. Yummy ginatan. Ito po ang ginatan. Meron din sila ditong dinuguan. Don't worry, walang mukha mo ate. Ginatan lang. Ayan. Masarap eh. Ano, yung kanyang bilo-bilo, hindi siya masyadong... Luto. Oo, pero... Tigas-tigas pang konti. Oo, medyo nakulangan lang. Next time. Ayan. Okay, ginatan dito sa Bicol. Bilo-bilo, takpan na natin kasi malakas ang ulan. Okay.